Paul. Ronald Paul, shout out din siya. Taga din. Taga Sanokin. Ay, sino? Taga din yung sunukin. Cholas. Sa Cholas kami, sa sa Bukaya Bukaya kami. Sa Bukaya. Dala sa may beach na pala. Sa Bukaya. Ano sa Bukaya? Dala sa may taytay, kita pa lang laba-laba. Ang taytay, hindi mo bago. Oo. Na, sa panaog, dira kami. Shout out na sana sa pamilya niya sa Sunaki na. Sunaki. Sa D4 Unlimited. Sa D1st Unlimited ako, shout out mo nila, no? Pari rin siya sa Ilocos Vlogs. Thank you. Lamit ang ilang pagkaon din. Ano ba? Ano mo kasi yung pagkaon din? I-promote na lang. Pagkaon din yung mga kamulat namin. Pag ilang pagkaon. The best, thank you sa ilang sig. Namin. Thank you, sir. Suabe. Namit nila pagkaon mga kakakulat. Diri sana sa Punot ang iyang Punot Restaurant diri sa Smallville. Adi ko gani hinimo nila kulot mo. Pagli Punot. Shoutout sa tanan, halong sa maulanong nga tempo. Monday, subong Monday, September 26, Monday, subong, ari kami sana sa Smallville, sa Punot. Shoutout sa ila, shoutout sa mga waiter, salamat sa ilang rin. Namit the best ang ilang yung pagkaon. Malindong pag namin ang ilang music. Namin ilang mga music. Yung nagkinapatukar ito, matulog ka. Sampai na kao. Libre nga sa jet plane. Namin ilang pagkaon. Kung gusto nyo nga mag-date, pwede kayo mo ka-date dire. Katulad ako ng Smallville sa Punot Restaurant. Malindong tapos namin sa mga music nila dire, no? Sa nagkakaong ka, matulugan ka. I-guess na mo ng bill, no? Para sa ako na, no? Ang bill na mo 1,200 ang bill na mo. 1,200 ka. 1,800. Wala. 1,500 ang amon bill, no? Order na mo na sinigang na nga tangigi. Sinigang na tangigi. Tapos calamares. Tapos chop suey. Tapos lempo na namit shoutout sa tanan halong sa tanan ng best.